May chance na mga robot na ang magpapalit ng gulong mo mula ngayon. Isang Boston-based robotic company na Automatic Tire Inc. ay nilabas ang tinatawag na Smart Bay, isang AI-powered robot na nagpapalit ng tires at nagbabalance din ng hindi tinatanggal o kinakalas ang gulong ng sasakyan. Tinutungkab lang ng machine ang tire sa rims habang nakakabit pa rin sa body. Pagkatapos ay kinokorek at binabalanse pa ang bagong gulong. Gumagamit pa ng high-tech cameras para i-check ang braking system sa proseso. Pinaparenta ng kumpanya ang machine sa halagang $4,900 o kung i-convert ay malapit sa 300,000 pesos kada buwan. Minamarket at sinasabi ng kumpanya na mas mura daw ito di umano kesa mag-hire ng dedicated na mekaniko. Ang claim ay kayang i-manage ng isang technician lang ang 3 Smart Bay machines ng sabay-sabay at basic sa isang shop ang magpalit ng 24 na gulong sa loob ng isang oras. Pero may limit pa rin dahil ang kaya lang ng machine ay 14 to 24 inch lamang. Kung meron kang pickup na nasa 33 o 35s ang laki ng gulong, hindi ka i-accommodate. Interesting na technology. Anong masasabi mo?